So yun oh, ano. Dito kami sa pila, kakadrop ko lang ng ano. Ng delivery. Kakadrop ko lang galing sa Molito. So, yun na nga. Nagkaroon ng ano, konting problema mga master kasi para sa mga rider mo, sa mga delivery rider, sa lahat to, sa lahat. Bali, may code naman tayo lalo na sa GrabFood. Meron tayong code eh. Yung booking pagpapasok sa atin may code na yun. So sana pagkabago natin pick upin, hindi ko binigay na ni dispatch eh, hindi ko na i-double check. So kailangan pa rin natin i-double check. Tulad nga nagkapalit yung order. Yung order ng customer ko nakuha ni Pap, so hindi siya nag-double check. Pagdating ko sa pick up eh, wala pa daw yung order ko. Eh sabi ko bakit naka-ready na dito? So yun. Eh bulanta sila ngayon, bulantang lahat tuloy na ano. Yun na, tinawagan si rider. So tinawagan niya si rider, yun nga. Chinek yung ano, yung order yun. Mali ngayon na pick up niya. So sana bago tayo kumuha ng order natin, bago natin i-dalhin sa customer, double check natin kung tama ba yung code. Yung code niya eh. Tulad nga na mali na yung pick up, sige naman sige. Hindi porkit nagmamadali tayo, naghahabol tayo ng biyahe, hindi pwede yung ganun. Hindi pwede na iasa na lang natin doon sa dispatch, kawawa naman, pagalitan tuloy ng manager yun. Kasi hindi lang naman si dispatch yung may mali doon eh. Tayo din ng mga rider, responsibility din natin na i-double check lagi kung tama yung ibinibigay ni dispatch. Nga, buti na lang mabait yung customer ko at tinawagan ko sa nangyari. So yun, mabait naman yung customer ko, pasalamatan ako, mabait. Eh yun nga lang, same lahat tayo, naabala mo yung customer ko, naabala mo yung customer mo. So tayo parehas, inabala mo, ako inabala mo rin yung oras ko na hintay. Tapos ikaw naabala ka rin kasi bumalik ka pa. Hindi bali ikaw kasi binayaran ka ni mami. May mali rin tayo dyan ng mga rider kapag hindi natin dinoble check yung kinukuha natin yung order. Kasi what if na naibigay mo na doon sa customer tapos kinain na, di naganda, loko-loko na. Kasi sa kagagawa natin na mamadali tayo, yun, lalo tuloy na abala. Eh okay lang sa'yo, eh ako. So yun, kaya sa susunod mga ka-Grab, double check muna natin yung order ng customer natin kung tama pa yung ibinibigay. Kasi may mga merchant na matagal talaga yan eh. Yung merchant na ano, matagal talaga yan, kahit saan yan. Kaya may technique kasi dyan para hindi kayo mainip kakahintay dyan eh. Kayo nagmamadali kayo eh. Tapos yung order na ready na, kuha na kayo ng kuha. Hindi, lahat tayo na abala. So yun, huwag kalimutan i-double check lagi yung mga order nyo. Huwag basta-basta pick up lang ng pick up. Okay? Sige, biyahe na kayo dyan.